Yung mga kalingap, Merry Christmas. At kami po ay mag-scouting ngayon, mga kalingap. Dito po. Yan, dyan sa mataas. Akyatin natin yan, Kuya Joel. Oo, para makakita tayo ng matutulungan. Oo, may mga kabahayan daw dun eh. Gusto ko yung mga trail, mga akyat-akyat talaga ng mundo. At tara po mga Sasakit kalingap. na naman ng mga hita-hita natin ito. Oo, Pero, go. go lang tayo, go. Yan po. Ito na Kuya Joel, mataas na to. Yay! Taas na. May bahay pa kaya dito? Hindi ko alam, pero Sa baba kasi may meron. nakikita mo naman daanan. Daanan. Meron yung sigurado. May nakikita na. Oo. Parang nasa tasa tayo ng kabundukan. Nasa langit na tayo. Yung mga kalingap. Grabe. Kung gusto nyo pong mag-exercise at gumanda ang katawan, ganito lang po lagi gagawin nyo. Yun. Pagdating dito, pababa naman. Baba na. Mga kalingap, may nakita kami nakapula. At parang magkapatid ito. No? Oo. At saka parang ano kaya kinukuha nila? Ano? Patingin nyo. Ano yan? Yung parang pangwalis. Pangwalis? Oo. Tara, tanungin natin. Pangwalis? Yeah. Ay. Pangwalis ata ito. Ayan po. Sa atin. Kaya nga. Baka Hello! Ay, nagkaway! Ay, ano kami? Ay, mabait kami. Naligaw lang kami. Naligaw lang kami. Ano kami? Kalingap. Naghanap-hanap kami ng mga matutulungan. Wow! Ayan ba yung pag wawalis? Oh! Kilala ko to. Di ba ikaw yung nabigyan ko ng cellphone? Oh, ba't ano na ginagawa mo ngayon? Kamusta na? Nagis po. Nagis na po kami ngayon. Ang hina na po ng kuluwaw eh. Mahina na yung kuluwaw. Ano yung kuluhaw? Yung pong parang Ito, yan na po. ano mo ito? Sugang ko po. Kapatid. Marunong ka mag-Tagalog? Ha? Medyo lang po. Medyo? Oo, sipag naman ito. Oo, okay. Hindi ba kayo natatakot na may dito? May multo. May, oo. Grabe, kaliwan yung multo. Ang niya Kuya Joel, ano? Oo. Eh, may masamang tao? Oo. Di ba kayo natatakot sa amin? Oo, di ba kayo natatakot sa... Ha? Medyo, hala. Mukha kami nakakatakot. Hindi. Ano kami? Kalingap vlogger kami. Familiar po. Familiar? Nanonood ka ng ano? Opo. Oh. Di kilala mo si Rose Ann? Si Rose Ann yung walis vendor. Kalaban mo ata yun. Ay. Ano ginagawa niyo dyan? Pang sarili lang o binibenta niyo? Binibenta po. Bakit? Isang pansarili. Ilang taong ka na ba? 15 po. 15? Grabe yung layo ng inaano dito. Napunta talaga kayo dito. Mataas na to na lugar. Wala po kasing trabaho sila pa. Kami na lang. Kayo na lang nagtatrabaho. Ay, bakit walang trabaho si papa mo? May sakit po siya. May sakit? Opo. Sabi. Paano naman pala ito Kuya Joey? Magkano yung halimbawa sa isang araw nyo ng pagwawalis? Magkano yung kinikita nyo? 60 lang po. 60 pesos? Opo. Sa isang araw? Opo. Magkatulong na kayo ni Arshel? Opo. Ikaw, anong pangalan mo?
Asian po. Rachel, nag-aaral ka pa? Opo. Nag-aaral, very good. Nag-aaral ka pa. Sipag mo. Anong year ka na? 4th year po. Sa Year high na. school. 4th year high school. Di grade ano yon? Grade 10 po. Grade 10. Meron pang grade 11. Bata nasa likod. Mm-mm. Yung bata pang nasa Oh! Kawawa naman yung paa mo. Oh. O, anong nangyari? Ano nangyari dyan? Sino to? Kapatid ko. Kapatid nyo rin? Kasama nyo rin to? Opo. Bakit nyo kasama yan? Wala Maliit po pa yan. kasing magbabantay sa kanya kaya sinama na lang po namin. Ano yung nasa ano, nunal? Opo. May lugat siya. Dito. Ha? May lugat Sugat? siya. Sugat yan? Yun po, nagdugo po Parehas kasi tayo. yan. Nagdugo, Sa'yo may sugat. nagdugo po kasi yan ka po na ano. Ang layo naman ng ano mo. Ah, baka delikado yan. Yun ko lang po. Ingat-ingat kayo sa ahas dito. Baka may ahas dito. Oo, ingat kayo lagi. Naman po, may, Mm. may, Dahil dyan, bibilhin na ni Kuya Joel lahat ng ano nyo. Kung anong magagawa nyo. Oo. Nasaan na yung iba nyo dito na ano? baba na po. Binaba mo na? Opo. Grabe. Yung pang pinumta natin. Doon Yung binaba, bibilhin mo bro. Oo. Kuya Joel, uubusin mo dapat yun. Oo naman. Yung ubusin natin yun. Siyempre naman. Para makatulong tayo sa... Uubusin na daw ni Kuya Joel yung ano. Salamat po. Hmm. Hindi na po kami maghirap ibenta pa. Hindi na kami mapapaos. Ah, nasigaw ba yan? Opo. May sample daw? Hindi po kasi ako nabinta nito. Yung pong ano, pangatlo, sunod po sa kanya. Yung po, maano po nyo ng boses pa, Malakas. bombero. Ah, may kapatid pa kayo. Opo, Ano, lalaki? babae po. Siya yung taga-benta. Opo. Malakas po ang boses nun. So ikaw, taga ano ka lang, kuha? Pagkagawa po. Ah, taga-gawa. Ang mahirap po nito ay kung makuha pa po ng pang alas Ano po. yung alas? Yung po pang tiga ano dito. Yung po para mahawakan. Marunong ka niyang gumawa. Grabe mga kalingap, sipag niyo naman. May nyug kayo. Ano yan? Kinukuha mi po yan para po maibenta po sa baba. Minsan po pang gulay. Gulay niyo. Pang gata po. Ba't po kayo napapunta rito? Wala lang, nagtitrip lang kami. Ay, joke lang. Ano kami, nag-scout. May mga bahay pa ba dyan? Ha? Sa taas? Wala po. Wala po diyang bahay. Saan yung may mga bahay? Sa baba lang po. Ah, sa baba lang? Wala daw bahay, bro. Paano yan kapag ano? Nakakatakot dito. Oo. Inaabot kayo ng gabi dito? Hindi man. Sa... Minsan po, pag marami pong hulog na ano po, na ganyan po, palakpa. Laki rin pala ng pakinabang ng palapa dito. No? Kaya dito Pag kasi. uwiin nyo may ano dyan. May ano. May aswang. May aswang? Wala. Takot ang aswang sa amin. Oh, anong oras na ba? Baka hapon na. Baka ano na nga ako. Mukha yata ang gagabihin tayo sa paglalakad sa layo nito, Alvin. Kaya nga eh. Anong oras na? Kayo, paano kayo uuwi niyan? Lalakad lang din. Oo nga naman ba? Ano ba na? Ay, Oo nga naman. Oo nga naman. Oo. Hindi kasi may mga kalabaw baga. Yung kalabaw. Ano lang. Wala po kaming alaga. Wala po kami So pambili. nilalakad lang pala nila, Alvin. Pero ano ka? Hindi ka maitim. Di ba kapag laging ano sa ano? Oo nga. Di ba ang usually yung mga laging nabibilad maitim. Pero maputi siya no Kuya Joel. May itsura din siya, may itsura siya. Oh, maganda siya. O pang Ano yan, ano ka? taning Parang nila ano dito? ka? Apo. Parang mga pangkalingap angel ang ano mo. Oh. Grabe. Alam mo yun? Alam mo yun? Opo. Parang ganun po kay Ate Beyonce po. Kilala mo si Beyonce? Opo. Wow. Hmm. Pinsan namin po. Ah.
minsan po dun sa sa ina po. Ah, sa ina, okay. Tapos kayo dito nagkukuha kayo ng walis. Maliban sa pagwawalis, ano pa yung ano mo? Na kulwaw. Kuluwaw. Ah, yung ginagawa niya. Opo. Pang-ulam namin po. Minsan po pag may nagkaka-interest na bilhin, binibigay na namin po. Yung kuluwaw. Binibigay niyo na. Dapat pinapabayaran niyo din. Ah, binabayaran naman. Kala ko bigay na lang. Pero hindi ka, alam mo ang saya mo. Hindi ka yung Hindi halata. iba na may iyak. Kasi po ganito lang yung ano ko. Oo, pero kahit sabihin natin, di ba, yung iba pa melty lang yung mga kaedad mo. Pa iPhone lang. Ayos lang. Kahit may ganun siya. May ganun siya. Masaya pa din ako. Wow, yan ang maganda. Bakit ka masaya? Nandiyan po sila. Kahit po yung mga pamilya ko, andyan. Ayoko ng mga material na mga gamit. Wala naman po yan. Makakatulong po sa iba, pero mas makakatulong po sa aking pamilya ko. Wow, tama yan, tama yan. Ano bang pangarap mo para sa pamilya mo? Simple lang po. Maikawin sila sa hirap. Kasi nag-aaway sila mga pag kulang sa pera. Yung bahay namin hindi napapaayos. Ah, ano na din yung, kamusta yung bahay niyo? Hindi man na po yun. Luma na. May natulo na. Meron na po. Yung mga kahoy. Okay. Kahoy ba o ano? Ang kahoy po dun inaanay niya. Tapos ang sahig po namin dun binubutas na po ng langgam. Nalabas na po dun ang yung kumagang daga. Ang ano niya, Kuya Joey, lang niya yung kausapin nun. Napaka-positive. Oo. Napaka-positive. Oo, grabe na. Hindi Pero, ka na oo. nakikita ang parang nahihirapan. Oo. Pero Tsaka inano niya tayo agad kinausap. hindi ka- Buti hindi- hindi ka nahihiya sa amin. Oo. Hindi ka ba natatakot na kami, masamang tao na Ay, si Arshel, kumusta na Ay, yung cellphone? Sorry, di ka na kasi si Arshel po ay hindi masyado sa Tagalog. Kaya si na po ang kinausap natin para mas hindi ka maintindihan. masyadong mag-Tagalog? Mm. Ah. Mm. Mabilis din gawa ng Sanay siya. Anong pangalan niya? Si RJ? Arshel po. Rachel. Arshel. Arshel, pag binili ba namin lahat ng nyo, bababa na ba kayo? Ha? Hindi po. Ha? Paano yan? Mas Bibilhin nga namin lahat ng nagawa nyo na, kahit yung nasa baba, para magpahinga na kayo. sayang po kasi makikita pag marami pa pong oras. Sayang na ang oras din at marami ba silang Kasi nag-aalala ako baka gabihin kayo dito. Nag-aalala si Kuya Joel. nag-aalala. Sobra. Oo nga, nakakaano kasi. Kasi nakakatakot dito, ang layo pa na lalakarin nyo. Oo. Pag may po, pagod na po kami. Nababa man na po kami. Pagod na sila. So pagodin natin. Paano pag kamusta yung pag-aaral mo? Kasi nag-aaral ka pa. Ayos naman po. Honor po ako sa Ha? With honor ka? Grabe. Grabe, nagulat ako dun Grabe nga. Kaya Oo. pala Hindi, may... ito may ako. Sige. Dahil Napabilib mo ako. napabilib, ayun na, nabibigyan ka na. Manipis na, pero very good ay. Very good to. Bakit? Bakit? Basta very good ka. Oh, grabe, pinahanga mo. Ay, malaglag. Tuwa. Thank you po. Oh, very good ka kasi. Basta ang gusto ko lang, mag-ingat kayo kasi anong lugar na ito. Kakatakot baka gabi talaga Isel. kayo. Tsaka, Grabe. yun may may itak ka. Pang taga po sa masama. Ay,
Sa mga ahas po. Sa ahas. Pag may ahas. Mm. Means, pag nakakakitang ahas, dapat tagain mo. Ikaw pa mamamatay. Anong course mo kapag mag-graduate ka na? Nursing po gusto ko. Nursing. Nursing ang gusto mo. Bakit nursing? Alam po. Pero, dalawa po kasi yung iisipan ko pong course. Yun po para sa computer po ba? Ano lang. Programming. Sa kumpanya. Programming. Opo. Computer programming. Mahilig ka ba doon sa mga pagpo-program? Opo. Sa bagay ICT mo. po ang TLE ko. Sa bagay, ano ka naman? Marunong ka nang gumawa ng program. Opo. Anong program ang nagawa mo? Yun po. Bawa po yung pag ma-report po na Yun sa computer. sa computer. Ma-encode lang po. Encoding. Opo. Oo. Ayaw mo mag-teacher? Masakit po sa ulo. Oo nga. Sa bagay, passion lang din yan is. Yung misis ko kasi ano siya, teacher. Pero hilig ka Kuya Joel. Scholar ka na ni Kuya Joel. Ay, grabe. Napasumo ka Kuya Joel. Parang nabigla ako pero... Di, with honor. Grabe, With honor. Sayang kasi yung ganun. Oo. Yung opportunity niya. Susupport ka ni Kuya Joel sa prayer. Iyak na po ako pag may mababang score, grades. Oh. Iyak po kasi Paras kayo ni Sir Alvin, ganyan din siya. baka po kasi Sino? Grade. Ano pag nababa ang grade? Oo. May iyak din siya. Sino? Ako? Hindi Okay lang. Oo. hindi po talaga maiwasan sa school mabubuli. Kaya po gagalingan ko na lang. Pero with honor ka, isa ka sa top. Ibig sabihin ng ganun. Saka sa matatalino. Paano yan? Hanggang anong oras kayo dito? Mga 4 lang po. 4? Hindi naman kayo gagabihin. Para Anong oras na ba? Mababa na kami. Hindi kayo masama? May lalakarin eh. hindi na po kasi po masayang po kasi yung mabebenta namin. Namin po. Pandagdag po sa pag-aaral po. Pamasahe po papuntang Pambuan. Pang-ulam po namin. Grabe na. Sige, God bless sa inyo. Pray lang. Marunong ka na pray ka. Opo. Basta kay God ka naman, okay na. Arshel, na din kami. Tsaka Aisel. Bababa na kami ha. Sige po. Ingat po kayo. Nakukonsensya ako. Oo, ingat kayo dito. Ingat kayo dahil nakakatakot talaga. Ingat po kayo, may aswang dyan. Ay, yun lang. Yun lang. So yung mga kalingap at bababa na kami. Maraming salamat po sa panonood. Grabe po, ang taas pong bundok pero may... Napabigay ako talaga na-bless po kasi ako kasi humanga ako sa kanya kasi siya, with honor siya, tapos yung tatay niya hindi makapagtrabaho ng maayos kasi may sakit daw. And yung gumagawa siya ng paraan na magkaroon sila ng pera, ng baon. Kaya na-bless po ako tsaka with honor pa. So, maraming salamat po. Hindi malata sa kanya pati yung hirap, no? Thank you po mga kalingap sa panonood. Thank you God po. bless. Salamat po sa panonood sa scouting namin. Ito po si Kalingap Alvin. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe sa channel natin, Kalingap Alvin. Siyempre sa Manang Kalingap, Pal Santos Matuba, Ate Edna. Siyempre kay Kalingap Rob. Si Kuya Joel, abangan nyo yung Malapit niya. na po. Channel niya po. Yan. Sige po. Maraming salamat. Bye-bye. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya. Ng kapong Pilipino, kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya.
magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin. Yan si Kalinga, ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang